Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. So, for today's vlog, ay magkukulay ako ng aking buhok. So, let's start! So, ayun nga guys, gusto ko magkulay ng buhok kasi nabobored na ako at naboboringan na sa aking hair. So, ito yung kulay ng buhok ko guys, and hindi ko alam kung anong kulay nito. So, ayan nga guys, and so, nakapag-decide ako na magkulay ng aking hair, and pag pumunta ka kasi sa salon, I think 500 pesos. So, natanong ko siya last time nung nagpagupit ako, and 500 yung bayad nila sa pagpakulay ng inyong hair doon sa salon malapit dito sa amin. So, okay, so nagtitipid tayo kasi, di ba nga, so, ayun nga guys, ito try ko magkulay ng aking hair and mag-DIY tayo, do it yourself. So, sana maging okay yung aking pagkukulay ng aking hair. Gusto ko ng kulay brown guys, talagang brown yung gusto kong bilhin na pampakulay sa aking hair. So, ayun na guys. And, may mga binili akong pampakulay ng hair and mura-mura lang siya guys. So, ang una ko i-share sa inyo ay itong pampakulay na binili ko is itong Bremod. And, nagpapawisan ako. So, ito nga guys. So, ito guys, Bremod. Nabili ko siya sa palengke namin and it's 75 pesos ang pangkulay and by developer din siya, and I think it's 35 pesos. Ayan. This one, 35. Ito po, 75. So, kakahalaga lang ng 100 pesos. So, mura na guys. Kaysa sa mga ibang brand ng mga pampakulay ng buhok. I think it's 400, ganun. Pero ito guys, first time ko ito try to, and first time ko rin magkukulay ng aking hair. Mostly kasi sa salon ako nagpapakulay ng buhok dati, and once ko lang nagawa yun, and nagpapareban ako, yun lang. So, ito guys, first time. So, sana maging maganda ang epekto ng hair color na binili ko. So, itong hair color na binili ko guys is lightest blonde. Ayan. Kita ba? Ginagawa mo! Ayan, lightest blonde. And it's 1010 guys. 1010 yung number niya. Ayan. So, ito siya guys. And ipapakita kasi yung loob niya. So, ito siya. Ayan. Medyo malaki din. Ayan. And ang binili ko naman na developer is ito. Collage Hydrox. Ayan. And this one is 9% guys. Asa na yung 9%? Ayan, 9%. Ayan siya. So, ito guys, ito yung rin-recommend sa akin nung nagbebenta kasi. Pag meron daw 6%, 9%, tsaka 12%. Yung 12% daw is mas matapang, parang nag-bleach ka na. So, nirecommend niya itong 9% lang guys. Ayan. So, sana mapekto. And, ayun nga guys, may mga gamit rin tayo na kakailanganin. So, itong pang brush. Pag mag-apply tayo, so ito, pang mixing bowl. So, ito binili ko siya for only 50 pesos. So, ito, 35 pesos. Ayan. So, next one is itong, kailangan rin natin ng shower cap, guys. Kasi pag binabad na natin yung ating hair color sa ating hair. So, kailangan natin ng pambalot sa ating buhok. So, ito guys, next one is gloves para maprotektahan yung ating kamay sa chemical. So, ayan guys, let's start. So, unang natin gagawin guys, remind ko lang din na kailangan mag-shampoo lang tayo before tayo magkulay ng buhok. Kasi guys, para mas umepekto at mas kumapit yung chemical at color na linagay natin sa ating buhok. And next thing is, magsuot tayo ng dark na cloth shirts para hindi mamansyahan yung ating hair color sa ating damit. And sayang guys, pag hindi kayo gumamit ng ng kulay black. So, kailangan may recommend ko ng color black yung gamitin yung shirt pag nagkulay kayo ng inyong buhok.
So, ayun na guys. And let's start. Mag-start na ako i-mix yung mga developer at yung hair color natin. So, ayun guys, isuot muna natin yung plastic. So, ito na. So, ayan nga guys, mag-isa lang akong magmi-mix ng magkukulay ng aking hair. So, DIY talaga guys. Panindigan natin yung pag-DIY. Do it yourself. So, ang next natin ilalagay guys is itong hair developer. So, ayan. Ayan siya guys. So, ayan, ganyan yung itsura niya and kailangan na natin i-mix. So, ito na guys, i-mix na natin yung hair colorant and hair developer. Ayan. Ang init. So, before pala kayo mag-try guys, mag-patch test muna kayo sa inyong balat kung merong side effects. Huwag nyo na ituloy kasi baka mas lumala pa yung skin irritation nyo at lalo na sa scalp. Kung may mga allergies kayo. Lalo na sa mga chemical. So, patch test muna kayo guys. Ang init no? So, ayun na guys. Na-mix na natin. And, pwede na tayong mag-start. Ito na guys, tapos na tayo and ibabad natin for 30 to 40 minutes. So, ayan guys, and need lang natin i-massage ng konti para mas malagyan yung pinakailalim.
And kailangan na natin balutin, guys. So, ayan na guys, nabalot ko na and sobrang pinagpapawisan na ako. So, I'll be back after 30 to 40 minutes. So, I think 40 minutes pwede na yun. Wag lang yung 1 hour kasi baka masunog yung inyong buhok. So, 40 minutes guys. Bye! I'll be right back. One eternity later. So, hello guys, and I'm back. So, ito na yung result ng aking hair. And the color is light blonde. So, ito na yung result niya guys. Wow! Ganyan lang siya guys. And, so, okay naman. And, gusto ko na rin yung result niya. Ayan. Oh my God! Wow! So guys, yung kulay ng hair ko, ayan, ito na. Diba? Ganyan siya pag nainitan. So, dyan na naman guys, nagtatapos ang aking vlog for today. Sana po may natutunan kayo at nagustuhan niyo ang aking vlog. At kung nagustuhan niyo naman, just don't forget to thumbs up, subscribe, and hit the bell button para ma-notify po kayo sa aking next vlog. And don't forget guys to follow me on my social media accounts. And thank you guys for watching. Bye! Sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much that